Isang taon na ang nakalipas ng pumanaw sa sakit na lymphoma o cancer sa lymphatic system ang ina ni Charlene. Kwento niya upang makapagpagamot, kailangan pa nilang bumiyahe mula Masbate patungong Albay para magpa-chemotherapy. Aniya malaking halaga rin ang kanilang nagastos upang matustusan ang pagpapagamot ng kanilang ina na nakipaglaban sa naturang sakit sa loob ng halos 3 taon. Ang mahal magpagamot, pinaka masakit sa part ng sa may cancer is kayang lumaban ng patient pero hindi kaya ng finances. Kasi dito sa Masbate, walang available na chemotherapy. Yun yung reality ng may mga cancer dito sa Masbate is they have to go to places or hospitals na nag-offer ng sa chemotherapy. Si mama nun, paminsan nakaka-avail siya ng free na chemo doon sa BRT. Pero sabihin natin libre yung sa BRT, pero yung expenses and transportation papunta doon sa Legazpi or dyan sa Albay, expensive pa din siya kasi hindi kami dyan taga dyan sa Legazpi. We have to rent a place, 'di ba? So, ganun siya kahirap. Sa unang Bicol Cancer Summit noong Miyerkules, inihayag ng Department of Health Bicol Center for Health Development na mas pinalakas na nila ang kanilang cancer treatment programs. Tulad na lamang ng pagtaas ng budget para sa Cancer Assistance Fund o CAP mula sa 144.4 million pesos noong nakaraang taon ay 161.5 million pesos na ito ngayong 2025. Sa ilalim ng CAF, ang bawat cancer patient ay may maximum ng 150,000 CAF benefit kada taon upang tustusan ang gastos sa screening, diagnosis, laboratories, pagpapagamot at iba pa. Number one, ano yung mga po pwedeng makuhang financial assistance, which is very important. So, nag-imbita tayo ng speakers from ating PhilHealth, nag-imbita din tayo ng speaker from our DSWD kasi gusto natin buuin yung package at ipakita talaga sa Bicol na kaya natin at mapagtutulungan natin para ma-survive natin yung sakit na cancer. Ang Cancer Supportive and Palliative Medicines Access Program naman ay nagbibigay ng libreng gamot sa mga cancer patient na mahihirap at walang kakayahang pinansyal. Isa rin sa mga pangunahing inisyatibo ng ahensya ay ang Early Cancer Detection Program na mabisang paraan upang labanan ang sakit. Meron tayong 3 pamamaraan para makaiwas sa iba't ibang mga kaso ng cancer. Siyempre, kapag tayo po ay may cancer na, ang maaari na lang po natin gawin dyan, siyempre maggamot, mag-chemotherapy, mag-radiation therapy. Okay po yung gamutan na yon kasi maaari po tayong mapahaba yung buhay natin, maging comfortable yung buhay natin. Pero ang better po natin na option is number 2, early detection and screening para makapagpaaga rin po tayo ng gamutan. Sinasabi po natin dito na ang early screening kapag na-diagnose po kayo ng stage 1, stage 2, ay laking tipid, laki ng difference compared kapag na-diagnose na tayo ng stage 3 and ng stage 4. So again, ang pakiusap namin ngayon, lalo na yung mga nasa 20s to 30 years old and above, alamin kung ano ang mga dapat na screening tests para po sa inyo. Nang sa gayon ay makita na natin yan, meron ka ba or wala, at kung meron, gamutin natin, at kung wala, patuloy nating gawing wala kayong cancer. Samantala, layunin ng mga nasabing programa na mabawasan ang gasto sa gamutan ng naturang sakit at mabigyan ng panibagong pag-asa ang Bicolano cancer patients maging ang kanilang pamilya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Boy.